Hi mga ka-kitchen! Nakakain ka na ba ng dila ng baka or lengua? Ito ang lulutuin natin for today. Isa sa dahilan bakit paborito namin ang lengua ay dahil sa lambot nito. Pagkatapos pakuluan at palambutin, tandaan na tanggalin ang outer skin ng lengua. Medyo scaly at matigas kasi yung part na to. Saka natin siya hiwain ng maninipis. Next, prituin lang on both sides. This is also what we call the Maillard effect. Tumutulong ito magbigay ng extra flavor at aroma. Sa parehong frying pan, ginisa ko rin ang onion, garlic at mushroom. At pwede na ibalik ang karne. Mushroom soup pala ang gagamitin natin dito para pampalapot at extra flavor na rin ng sauce. Dagdagan din natin ng water, beef cubes, salt, toyo pampakulay at cream para mas maging special. Huwag kalimutang tikman bago i-serve. At this point, ready na ang ating lengua in mushroom sauce. Kahit first time mong kumain, sigurado ako magugustuhan mo ito. Sa lambot at lasa, katulad ko, mapapasayaw ka din. Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel.